Good morning! Click and Sound Restaurant. Opo mga kaibigan, yung mga gusto pong kumain at mag-sing-along sa gabi, andyan lang po ang ating kaibigan, ang part owner po natin, si Mr. Sherwin Contillo. Pakitaas po ang kamay natin dyan, sir. Good morning, pasyalan niyo po siya doon. Click and Sound Restaurant, Sherwin Contillo. Hanapin niyo po siya, bibigyan niya kayo ng libreng tubig. At sabaw. Ryan, ang ganda ng turnaround. Lani ba? Titingin lani ba? Joseph. Okay, baba. Poste. AJ. Baba. Tira. Yun. Sa gilid, Jan Sanchez. Uli. For the ball, Charles Galang. Ang ganda ng drop pass. Ryan. Sesto. Rap. Okay. Para. Baba. Go. Para. Ryan Sesto na naman. Wakanan. Ayan po, may mga dumarating dito sa gilid, mga kaibigan. Parad, foul. Second personal foul, parad. Mr. Sherwin Contillo, jump shot! Montilla, wala. Parad for the rebound. Head and shoulder boy. Drop pass, Jan Sanchez. Wala, sayang. Montilla, pass break. Naagaw ni Kuya Ryan, Sesto. Side stepping move para shot. 1 point na lang po. Jared David. Sherwin sa gilid, pinasa. Hop. 7 on the line. Substitution. De Leon. Masok si De Leon. Dala kang bola, ha? Saka ngayon kaya hindi siya maglalaro. AJ Malibiran. Substitution. Del Castillo. Pasok. Del Castillo, iniskrinan sa gilid, 3 points. Pasok. Jared David. Tingnan bola, kalwa. Charles Galang. Lapit. Kuya AJ sa gilid. Ryan, ang ganda ng binig. Wakanan, sayang. Out of bounds. White ball. Sabi ni Coach Andy, putok na putok ang kanyang t-shirt sa kanyang baraso. Tingnan bola. Putok na putok. Pasok. Ayan na po, pagkabalik, Peter Rojas is in the house. Ibigyan natin yan. Sa gitna, Castillo, wala. Napakamalas po nito. Jared David, block 3. Wala, for the rebound. De Leon. Kalwa. Charles Galang, wakanan. Shot. Pasok. Ding. Attention. Sabi ni warning, white.
Warning po tayo sa white. Ano yung warning daw nila? Delaying the game. Okay, delaying the game. Okay, thank you. Warning lang po yun. Huwag niyong gagalitin yung kaibigan ko ha. Nagko-complain din yung kabila. Warning lang. Two-point lead by Click and Sounds. Montilla. Ayan na, Ryan Sesto sa gitna. Ryan, turn around. Tumikit. Nakakuha ng foul. Dalawa. 45, Peter Rojas. Please, taas ng stats ah. Ryan Peras Sesto sa line, number 11. Sapa. Isa na lang po. Maraming salamat kay Kuya Ryan sa last week sa pagtulong. Ang ating kaibigan Kuya Ryan Sesto. Tayo na po tayo, 45, makakasama. Si Mark Pancha ay medyo tahimik ngayong third quarter. Peter Rojas, back to Mark Pancha! 3-point! Kailang. Ano ba? M16. Send you to my side. Kuha agad. Click and Sounds Restaurant po. Kung gusto niyo pong mag-dine in, bukas na po sila ng 11. Mamaya. Montilla. Peter Rojas, low post play, drop pass. Nagitna, yan na naman, Marco Pancha. Wala. AJ Malibiran, pass break. Ryan, nakakuha ng foul. Dalawa. 24. Second personal foul, Pancha. 2-1 pa lang. 2-team foul, Click and Sound, 1-team foul. Early. Okay. Labas ka, dito ka. Pag na-shoot, hindi basta pasok, sir. Pasok po muna. Pag di na-shoot, hindi pwede. Kasi technical kayo. Nakatulog yung rep. Substitution. Ayan, kuya. Pasok, kuya. Model ng Head and Shoulder shampoo. Kaibigan natin yan. Dave Carlo para. Mekaniko po yan. Yung mga gustong magpagawa, magpasira kayo, magpagawa ng sasakyan. Dennis Marco Pancha, sharpshooter mo! 3 points! Yung ano po, regarding po sa mga store na mali, coach na po ang bahalang magreklamo po. Opo. Thank you. Para po hindi kayo ma-technical. Dave Carlo Toran. Naagaw ni Montilla. Montilla sa stepping move. Wala. For the rebound, Paran. Naagaw na naman. DJ Dennis. Montilla. Dennis. Dennis Galumpades, Jared David. Dennis, back pass, Marco Pancha, mounting na. Ryan Sesto, side stepping move. No count, foul down. Jared David, third personal foul. Third team foul po mga kaibigan. Lapit. Tira. Ilalim, the big man, De Leon, wala. Galang. Kuya Ryan Sesto, aka Peras, ang kanyang apelyido, ang kanyang palayaw. Ryan Sesto, side stepping move, nasa gitna, nawala ang bola. Merong number foul, 27. Fourth team foul po, Coach Ricky Galang.
Pinasa kay Coach Ken. Ayun, nasa ibang bola. Hindi, mamaya. Ang ating pong Wensky TV ay nagre-record sa Wakali. Nasundot ng bola, Castillo, Pinigbe. Pasok. Stand up. Kapakan mo lang. Extend na. Long 3 David, wala. Dave, Carlo Coran, 22 seconds. Third quarter, Oras sa atin. Yung oras ha. Yung oras. 15 seconds. Guys, kanan. AJ, long 3. Basket, Morning. Tie po tayo mga kaibigan. 51 all. Jared David. Okay na po, call na po. 11. First personal foul. Napasabit siya, mga kaibigan. Awa! Awa, napakabait. Paring Jared. Jared David, awang-awa sa'yo. Mabait na bata. Mabait na bata po, naaawa sa kanya. Ayun! Napangiti si Jared, sabi niya, awang-awa yung tira. Mag-extend tayo ng pantay. Dito pa lang sa first. Dito pa lang sa Ano pangalan mo, brother? Kuya, kapit ko. Sige. Score 53-51 in favor of Click and Sound. Back to the ball game. Bilisan natin yung lahat. Pasok ka. Game lang. Last quarter po tayo mga kaibigan. Next game, pakibihis na po. Mr. Click and Sound, Sherwin Castillo. Dito na. Jared David. Perimeter shot. Wala. Castillo for the rebound. Mancha. Peter Rojas. Jared drop pass. Peter Rojas. Marco Pancha. Drop pass. Peter. Mr. Contillo. Wala. Nablanka siya. Charles Galang. Drop pass, AJ Malibiran sa ilalim, De Leon again, Castillo, pasok. 2-point lead. Jared David. Peter Rojas, drop pass, Joseph Obao. Shoutout sa mga kaibigan natin. Mr. Marwin Dimari and Rico Bortado. Good morning. Substitution. Good morning, Kuya Marwin Dimari. Good morning. Ayun, tumingin ka dito.
Warning red. Meron na pong warning ang magkabilang team. Tag-isang warning na kayo sa kaibigan ko, si Coach Ken, ha? Extend yung depensa. Extend yung depensa. Jared David. Dennis Delumpantes Jr. Pinasa sa kanyang utol. Jared David. Drop pass. Dennis sa gilid. Sherwin Contillo. Wala. Jared. Long three. Wala. Ryan Sesto for the rebound. Side stepping move sa gitna. Ang ganda. Nakakuha ng foul. Ganda yung shot. Jared David. Fourth personal foul. Two shot, Mr. Ryan Sesto. Dave. Si Kuya Ryan, naglalaro-laro na ng pick-up yan sa Brian Hill. Ayan. Pag mag-extend ka lang, pag Fresh from the Philippines. Huwag mong hintayin. Alexis Travel, Alex Tumang, quick car, quick drop and go. Bench Construction, at isa pa pong ating kaibigan na Click and Sound Restaurant. Open na po siya ng 11, mga kaibigan. Fourth quarter tayo, Dennis. Sa gitna, sharpshooter ball, Mark Pacha! Nasa yung picture nung best player last week. Boss, player mo yan, di ba? Yung best player last week, nasa yun. Sa, Vicente Serra. Kaya mong gawin yan? Dave, Dave, ano mo na yan? Kaya mong gawin? Hindi pa. Hindi, kaya mo mang gawin. Best player po, post mo lang. Sige. Kaya na lang. Okay, dito sa early hoopers. Parang hindi ako login. Sampo, 7.8. Charles Galang sa tres. Wala. Dennis, pass break, sharpshooter boy! Gitna, Mr. Click and Sound. Sayang. Meron foul. Ganda yung shot. Third personal foul. 24, okay. Number 12. Joseph, substitution. Second team foul. Seven-point lead. De Leon, the big man, nasumputan. Yung next game po natin, magbihis na po kayo, fourth quarter na. Mga kaibigan, next game. Joseph Kubaob. Gitna! Baka sa left ball. Jared. David. Drop pass, Mr. Click and Sound! Sherwin! Contillo, mga kaibigan. Risto! Corner, kaliwa! Risto! Dave Carlo Paran, drop pass, De Leon, drop pass, Paran! Ryan, ang ganda ng move ko. Yung sa ilalim ha? 7.83, 44. 10 seconds. Umiskrinan. Dennis Delumpantes Jr. Wala. Pass break. Ryan. Ang haba ng kamay. Side stepping move. Drop pass. De Leon. Hey, isa! Ito na lang yan. Angat. Guys, press mo na konti. Yan. Jared David. Ayan na po. Joseph Ubaob. Sabi niya, let's kill the time. Jared.
Red na. For the ball, Charles Galang. Sa gitna, Pinete, Nilea, Wakanan. Hey! Depensa! Time out! Click and sound. Okay lang, okay lang. Sabi sa akin, sinento yung sa apat. Sa apat yung plot. Pwede mo naman pagsabayan. 2 minutes and 50 seconds. 3-point lead. Announcement po sa mga susunod pong maglalaro. Amin pong pinapakiusap na kayo po ay magbihis na para po tayo dire-diretso. We'd like to thank Mr. Olan Reyes sa table dito sa gilid. Ating mabuting kaibigan. Jared Tabi. JD. Mr. Click and Sound, Marco Pancha, Fairway! Papatilit si Kuya Ben, parang ano. Sino po? Number 7? Number 7, fourth personal foul. Fourth na si 13 foul. Ang early hoopers, wala pang foul. Dave Carlo Paran, 1-on-1. Cuatro. 24, Marco Pancha. Third personal foul. 14 seconds! Fourth team foul. Mr. Click and Sound, agaw! Sayang. Charles Galang. Charles Galang, nilayap, wakanan, wala. Joseph, sabi nila easy, easy. 1 minute 37, mga kaibigan. Dennis. Jared. For 3, wala. For the rebound, the big man, De Leon. Stop ako. Substitution. Lapit, right. De Leon, ang katalita sa palipiran. Basket! Right. Lapit ka. Sino mahal? Sino foul? 21. Penalty na po ang Ligan Sounds. Ang early hooper, wala pa kayong foul. Ryan Sesto! Isa na lang po mga kaibigan. Nakakatawa ang bola! Charles Galang! Ayan na! Charles Galang! AJ Manibilan! Wala! Wait. Sandali po. Pabayaan niyo po yung referee mag-usap. Kasere. Tawag pa. Sandali po. Unspot tayo kuya. You foul! Kasi inatak eh. Okay. Joseph Ubaog. 2 shots tayo, plus ball possession. Okay. 5 personal foul. Graduate. 2 free throw. Yung foul nang bawal po manghawak. Sandali. Sa white po, white. Ryan. Dito sa kabila. Yeah.
Si Joseph po, 5 ball na si Joseph. Connection doon. Okay, ball position. Rep. 5 ball na to si Joseph. Graduate na siya, graduate. Palabasin na po. Tapos 2 free throw ay ball possession po. Okay. Okay, shoot na lang, pare. Dalawa. Ball position. Tiger! Ball possession niya yan. Wala, Tiger po tayo. Okay, ball position. Ball possession, Kadri Hooper. Charge. 14 seconds. Dalawa. Ryan, Sesto. Pineke. Sa gitna. De Leon. Ang ganda ng floater! Wala. De Leon! Wala. 21 seconds. All 68. Over the head. Charge. Time out! Kadri Hooper. Napakaganda po ng laban. Nakahabol pa ang Kadri Hoopers. Sayang. Libre ko pa sa McDo. Bigay ko na Repeat sa akin na. bola. Ibaw. Pero tama yung yung Paul yung kasi hindi ko yung damit. Hindi ko kasi nakita yung sa side ko, kaya nag-usap kami. Hindi nakita namin lang. Isa na lang timeout nila. After. Wala pa kayong foul, Eddie Hooper. Tapos penalty na po ang Click and Sounds. Okay. 2 timeout, Click and Sound, 1 timeout. Early Hooper. Okay. Bola. Right. AJ Malibiran, 13 seconds. 11 seconds. AJ Malibiran! Wala! De Leon! Wala! 5 seconds. 3 more! Shot! Tabi! Buzzer! Beater! What a game! Jared, nice shot. Hindi ka nakakashoot, yun lang na-shoot. Hindi nakakashoot niya eh. Nice shot. Pancha! Pancha, gitna. Bola! Sayang. Dalawa kayo.